Buka! Pagkita ng moment. Kabutan sa cake, ma'am. I love you. Nasa yung message. Short message lang po. Di mo nang siya, I love you. I love you. Di mo saya ka, ma'am. O nagyapon, I love you po. Ikilig ko. Na-surprise ko. I love yapon ako siya. Thank you, baby. Okay. Ito na. Okay. Thank you po sa nag-deliver. Sabihin na rin. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam siyon ang Bigos Flower Shop lang doon